Anim lang kami ngayon dito. Tapos na tayo sa Maquinit. Sa malamig naman tayo. Sila nagtatatingan. Saya ko na naman po. Saya naman po namin. Enjoy. Today is day what? Ayan, breakfast muna kami. We don't have concrete plans today, but we'll just DIY. Yun, bye-bye! Ito, so Coron. Isa sa mga pinakamalayo yung Conception Falls. Tapos kung tama itong mapa, meron siyang daan. Naku, sarap. Parang walang daan dito. Rough road siguro ito. O hindi pa gawa ang daan. Papuntang Bochi Falls. Maganda. Baka may hiking Hindi ko lang alam. Check mo sa vlog. Wala eh. Tingnan ko na. Bochi. Wala. Si San Goku yung lumalabas. Gochi San Goku. Tapos sabi ni ate, pwede daw tayo pumunta dito sa Tekabobo. Kasi parang sobrang layo na. Pwede pa ulit pumunta tayo dito sa I-plano mo yung ruta sa maps. Alam mo yung ginagawa ko. Oo, kaso titignan muna natin yung mga pupuntahan natin. Baka di naman, Sa Bochi Falls. di naman worth it yung biyahe natin. Sige, ikaw na bahala dyan. Relax lang ako ngayon. Charps. So, this is my outfit for today's DIY city or rather town tour. Ayan. Riding in tandem. Today is a nice weather to have like a DIY motorcycle tour kasi yesterday it was really hot. So, yeah. Kalmado lang ako. Dito. So, kakatapos lang ni Kim magpa-full tank ng motor and guess what? Guess what? Magkano ang full tank ng motor? 90 pesos! Guys! So the Power Rangers pinks are back in town. We're gonna have like a quick merienda. Hindi kami tumuloy dun sa falls kasi layo talaga niya. So baka mag-Maquinit na lang kami. Maquinit and then we're gonna go to Tapyas. Ayun lang. Bye! So we are now at the town center. Ayan. Near like the bay or the port. I don't know. But yep, here's the husband. So, nandito tayo ngayon sa may market. Dahil hindi kami tumuloy sa Conception Falls dahil may problema yung motor na sinakyan namin eh. May problema sa brake. Kaya bumalik na kami dahil nasa 16 kilometers pa siya. Yes. So nandito na lang kami para pumunta sa... Hindi po. Nandito po talaga kami para magmerienda. Kain na tayo. Tapos ito yung Island Boy. Yung Island Boy malapit lang siya sa mismong park. Lulhati Park yata yung tawag dito. Ayan lang yung Island Boy.
It's over. Kimi. Papanik na po tayo. Papanik sa Mount Tapyas. Let's go. Ningal na po ako. Kinis ko ah. On our 200 step ladder. Charit. Snake and ladder. Yan, so ayaw niya pa video. Wag natin siyang bibidyohan. So nasa pang 400 steps na tayo. So nasa kalahati na kami. So ang sabi nasa 721 steps ito. Ayan. Huwag natin siyang videohan dahil ayaw niya. So ito yung view niyan ngayon. We are now on our 600 step. Now at the top. Yan yung Coron sign. Like a Hollywood sign. No one's here except us. Ayan. Walang tao. Tapyas, pupunta na tayo sa Maquinit Hot Spring. Yan. Kung pagod kayo sa pag-hike nyo sa Mount Tapyas, perfect yung mainit na tubig from the hot spring. So, let's go. We're currently here outside because you're not allowed to go in, as in bawal, before 4 PM. So, ayan. Chill lang kami. Hello. Kundi, patay kayo pag pumasok kayo. So, we just arrived at meron actually dito lalagyan ng gamit. Maquinit Hot Spring. This is the hot spring overlooking the bay or sea. I don't know. Not quite sure. Oh, super sarap. Sarap. So, ayan. Overlooking the Bakawan. That's the hubby. Ang sarap ng water. Say hi, Kimi. Oh, tama-tama lang siya kasi medyo cold yung weather. So, ayan, ang sarap. Yan, so 6 lang kami ngayon dito sa hot spring. Kaya, magtanim kayo ng mango. We already consumed like the 2 hours allocated to us. So our schedule is 4 to 6. Tayo na, uwi na kami, tapos na. Bye, bye Maquinit. Ano na siya? High tide na. Ang galing. Tignan nyo, umabot na dito sa may entrance part yung water. Oh, cool. Bye-bye Maquinit. Hindi na kami, kain na kami. Bye. Tapos na tayo sa Maquinit, sa malamig naman tayo. Currently at Santino's Grill, dito kami kakain ng dinner. Busy husband. Ayan, so we ordered green salad with cashew and
their special vinaigrette, tapos chicharong bulaklak, sisling bulalo, and then the garlic butter tanige. Tapos parang gusto rin namin umorder ng crispy Bicol Express. Okay, bye. Salad, pero Jereren! Silang nagdadatingan. Saya ko na naman po. Saya naman po namin. Enjoy. So this is our dessert. Coron it is again. Naglilina po ako sa turon. Ayan po, may ubi kasi siya, tsaka ice cream, kaya nakakakilig. Hehe. Let's eat. Ayan, tapos na namin lahat. Let's eat. Yum. Gotta love coming home to fresh new sheets. Thank you, Akasha Gardenin. Ganda. And this is so me. Mag-iimbestiga po kami kung saan napunta yung pera namin. Ay, bawal na po doon isama yung computation. Sige po, bye-bye.